Tinapa. Ito, basag ang bearing. Pagpalitin natin. Ayan. So, maraming grinder na sira. Ngayon, pilihan natin kung saan yung hindi sira. Ayan o, basag yung bearing. Wala na. Ito. Wala na bearing. So, itong isa meron. So, ito yung ilagay natin. Ito kasing isang grinder, basag. Basag yung, sana yun, pares nito. Basag yung kuha niya. Kaya tinanggal ko yung part dito, ililipat sa kabila.